I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, Alright, isang magandang umaga sa inyo lahat guys. Good morning, no? So isang malamig na umaga sa ating lahat. At heto, meron na naman tayong rides for today. At ang rides natin guys ay pupunta tayo sa Chaong, Quezon, no? Yan, sa probinsya tayo ng Quezon today. So yung estimated time ng biyahe natin today guys, no, around 4 hours, no, mga ganyan yung dating natin doon papunta sa Chaong, Quezon. So mula sa Quezon City ay nag-ride out kami kanina doon ng around 5:20 AM. So 4 na motor kami guys, no. At mamaya papakita ko sa inyo kung sino-sino yung mga kasama ko today sa rides na to. Alright, so yung daan namin guys, o yung way namin ngayon papunta sa Chaong, Quezon, no, ay mula rito sa Antipolo. Tapos magmamabitak kami. Alright, para maging maganda yung dadaanan naming view. Pwede rin naman kasing dumaan doon banda sa may Muntinlupa o sa may San Pedro, Laguna. Pero yung mga dadaanan kasi doon mga city, no, medyo hindi maganda, or mas maiksing time travel yung daan sana pag doon kami sa may bandang Laguna, San Pedro, no. Kaso wala masyadong view o walang nature na madadaanan halos. Alright, so kaya dito namin na pagdesisyonan dumaan sa Antipolo tapos mabitak. Alright. So ayun guys, no, dahil medyo madilim pa nga ngayon, no. So ito, balikan ko na lang kayo kapag maliwanag na para at least maganda yung nakikita nating view. Alright, let's go, ride safe. Alright guys, so time check tayo guys. Ang oras no ay 6:05 AM, no. 6:05 AM at nandito pa rin kami sa Antipolo. So nagpagas kami dito sa Petron. Alright, so yung kasama natin today guys sa rides, si Rico. Okay, at yung kanyang girlfriend. Alright. First time ba mga Rick? First time. First time ba? First time long ride. Nag-rides tayo pero hindi naman natin binibideo na nakaraan, no? Oo. Yan, so ayan, first time kasama si Rico dito sa video natin guys. Alright. Sir. And then may kasama pa tayo, 4 na motor kami ngayon, no? Yan, i-ano natin, i-bike, tama ba? Bike check, motor check. Yan, i-motor check natin yung kanilang mga motor. Ito yung mga motor ni Rico, ang Suzuki Gixxer. Yun, no? Sana all may angkas. Tapos yan kay Sir Jason. Ako niya mga kapit. Ilang subscriber ka na? 1 million? Wala pa. Magbilang anghel. Nandito. Yan guys, sunod namin kasama sa Shout out! Nandito. Ay, Alito. Nico. Rico. Si Hershey. Ano, may mag-almusal Saan tayo tayo? mag-almusal? 7 AM, mag-ano tayo, ha? Magbe-breakfast. Alright guys, so mula dito sa Petron, biyahe na ulit kami. yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. Alright, so ito guys, no, ang oras ay 6:30 AM, alas 6:30 ng umaga, at nandito kami ngayon sa bayan ng Pinilla, sa probinsya ng Rizal. Alright, sana kita dyan sa video, no, ayun, merong mga windmill kaming makikita rito, natatanaw rito, dito sa aming dinaraanan. Wow! Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.
ng view. Ito yung masarap kapag nagra-ride, no? Yung mga long ride, tapos mga probinsya yung dadaanan. Ang gaganda ng view. Ang sarap mag-rides dito sa may bandang Pililya. Papunta to ng ano guys, papunta to ng Mabitak, no? Papunta ng Pangil, Laguna. Yan, pababa na to, pa south. Banking. Pero ingat-ingat tayo sa ganyan, huwag tayong magyabang. Yun ang mga windmill guys dito sa Pililya, Rizal. Ang Laguna Lake. Sa kanan ko guys, natatanong natin dito yung Laguna Lake o Laguna de Bay. Kita ba? Yun o. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And fuck all the doubters. They're just fucking downers. Saan? Gaganda nyo ng kamay mo, Rix. Kabila. Taong grabe. Tayo. Kasi di ka naman nagdadrive eh. Saan tayo? Ayun bro, yung channel ko. Yung big bike sa isa, hindi na pwede sa akin. Mapapanood mo na yung sarili mo yan sa sunod na araw. Hindi sa magdala eh. Oo. Oo. Ano po yan? Mabaitan siya. Kayo pa magkakanin niya po kayo. Mami lang po akin isa. Tapos sa'yo, Para sa amin dalawa. pares na po dalawa sa inyo men. Sige. Bali tatlong mami na po, dalawang pares. Yung destination pala natin ngayon guys, no, ay papunta tayo sa Chaong, Quezon, no, son. Pupuntahan natin yung relatives ni Sir Jason. Saan nga yun, men? Sa Chao, Quezon. Anong barangay yun? Sino man? Kabatang. Kabatang. Matagal ka lang di ka nakapunta doon. Ayun na. Matagal ka? Anong 10 years na more than 10 years? Eh, nag-aaral ka pa nun? Elementary? elementary. Gagi. Tagal na pala. Elementary pa ako nun. Kami sa kami. Reunion yan.
Huwag naman kayong ganyan, no? Dito pa kayo naghaharutan eh. Sorry, Jake. Tara guys, kain tayo guys. Jawa dito eh, kapag hindi mag-bisik. Bale, mano? Saan ko? Alright. Tapos na tayong kumain. Bro, thank you. Shoutout sa'yo, panoorin mo na lang ha. Okay na kayo? Hindi ba kayo nag-away? Hindi naman kami nag-aaway. Hindi, joke lang, gumagawa lang ako issue. Tara. Yun guys, at kakatapos lang namin kumain no, ng Pares Mami. Alright. At heto, ride out na kami guys. At diretso na kami sa aming biyahe papuntang Chaong, Quezon. Ang oras nga today no ay 7:25 AM. At medyo ayan na, masakit na sa mata ang sikat ng araw. Woohoo! Alright guys, no, so huminto kami dito sa isang gas station sapagkat naiihi kami at ito, umihi nga kami, no.
Kakatapos na namin umihi. At ready to go na ulit. Di pa kayo magpapagas? Yung cellphone na Rico na wala screen, tumutunog pa rin. Di nga. Di kayo magpapagas? Kaya pa? You know. Let's go. Let's go, let's go. Ayun guys, at nag-stop over muna kami saglit doon sa isang gasolinahan doon kanina. Sapagkat nag-CR lang kami, naihina kasi. So ready to go na. So ayon dito kay Google Map, 1 hour and 38 minutes muna doon sa aming papunta doon sa aming destination, no, sa Chaong, Quezon. At ang oras guys ay eksakto alas 8. Ilang oras na ba kami bumabiyahe? Kailan mo, anong oras ba kaming umalis doon? Sa Quezon City umalis kami ng 5:20 AM, no? So ngayon ay alas 8 na, bali 2 hours and 30 minutes, tama ba? Alright. Ayan, meron mga pulis na nagbabantay pero hindi naman sila naninita. Umagang umaga dito sa probinsya ng Laguna. Sarap sa feeling, no, na kahit papano nakakapunta pa rin sa probinsya. Honestly, nakakasawa na rin na manirahan sa Metro Manila. Kaya kung maaari sana, no, kung ako papapiliin, mas gusto ko talaga na manirahan na sa probinsya. Kung may income lang, no, may trabaho or merong business na pwede talagang matustusan yung pangangailangan mo sa pang-araw-araw, no? Mas pipiliin ko talaga sa probinsya guys, kumpara doon sa Metro Manila. Pero minsan kasi hindi mo siya mapipili kaagad or hindi mo siya magiging first choice yung pagtira sa probinsya, no? Kasi nga ang trabaho, no, or yung income natin ay nagmumula pa rin sa Metro Manila. Pero kung meron talaga na may bibigyan ng chance, gusto ko talaga sa probinsya. So dito na kami ngayon guys sa Pagsanahan, Laguna. Kanan tayo dito. Sana all po, sana all, sana all. Naks, ganda ng arko rito ah. Parang makalumang panahon, no? Puerta Real ng San Juan. Alright. So far, sobrang ganda ng panahon guys, no? Maliwalas. Ito yung perfect na weather, no? Ito yung perfect na panahon kapag gusto nating mag-rides or gusto natin yung bumiyahe. Let's go. Diba layo pa nung ano? Layo pa. Uy, nakakaya naman. Grabe. Solid. Sa ulitin. Uy, grabe naman, nakakaya naman guys. Pinagbigyan namin lahat ng blue. First time ko ito matitikman. Salamat kay Hershey dahil sa kanya matitikman ko na to. Alright. Kailan nakatikip na ito eh. Oo, ngayon ko na ito matitikman. So habang uminom kami nito guys, no, shoutout nga pala to sa hindi nakasama sa rides today, no? Sila Janjo, sila David, sila Carlos, sila July, sila Raymond, yan. Kasama naman namin si Rico. Ang nakasama naman ngayon. Layo. Na dati hindi nakakasama. Alright. Picture tayo, picture. Ay, wag na. Parang artista lang ah. Nakakapagod Ano tayo? Sarap pag libre. Parang naman mo talaga yung yan natin. para sa akin. Sarap na libre. Thank you. Kasi sa M lang, di ba? Parang sa M lang. Kasi siyempre, flex ako na sana eh. Tara. Let's go.
Kakaliwa tayo ah. Alright, so kakaliwa lang tayo dito guys, no? Sabi ni Sir Jason, ito na raw yung ayan, ito na daw yung mismong barangay. Sige, men, unahan mo na. Yun guys, so after 4 hours na biyahe no, at nandito na kami ngayon sa Barangay Kabatang, Chaong, Quezon. At itong lugar na to ay ito na yung mismong barangay na pupuntahan yung relative si Sir Jason. Okay? Alright guys, so ayan, nandito na kami ngayon sa Barangay Kabatang, Chaong, Quezon, no? At papunta na kami doon sa bahay ng tita ni Sir Jason at ibang relatives niya, no? So after 4 hours ng biyahe namin mula sa Quezon City, kasama na yung mga pahinga, kumain kami ng breakfast, no? Nagpagasolina, umihi, yan, yung mga ganyang bagay na habang nasa biyahe, 4 hours yung tinagal ng biyahe namin papunta rito sa Chaong, Quezon. Alright, probinsyang probinsya dito sa Quezon. Ay, tita mo, son? Hello po. Mga kaibigan ko. Hello po. Yan, napaka dyan. Yan. Papakasama ko sa akin. Yan. Mahawag ako ah, bakit huyang? Let's go. Alright, at andito na nga kami guys. Kaya hanggang dito na lang yung video natin. Thank you so much. Bye-bye. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh.